Hindi na nagpe-face mask sa pamamasada ng e-trike si Lionel. Para sa kanya, pahirap sa pagkilos ang face mask. Malaking sagabal po sa akin eh. Nagkakasakit po ako sa balat eh. Nagkakaano ako eh. Ang senior si Rizena si Aling Catalina, hindi rin komportable sa pagsusuot ng face mask kaya hindi na siya gumagamit nito. Minsan mainit, di ako makahinga. Sa Baklaran sa Paranaque, makikita sa paligid ang mga pulis na nagbabantay sa pagsusuot ng mga tao ng face mask. Tinitiyak din ng mga gwardiya sa simbahan na may face mask ang mga papasok. Maging ang grupo ng mga doktor, naniniwalang posibleng magka-surge ng mga kaso ng COVID-19 kung magluluwag sa panuntunan sa face mask. Face mask is still a protection eh. Hindi pa tapos ang pandemic, so tingin namin hindi dapat tanggalin. Kahit na open space, kung siksikan, pwede pa rin mahawa. Ayon sa grupo ng mga doktor, kailangan naka-face mask pa rin kahit sa mga open spaces. Halimbawa kasi dito sa Baklaran, maluwag pero madalas maraming tao at siksikan. May mga nakita tayo dito na mga hindi na nagfe-face mask, lalo na yung mga residente sa malalapit na area. Meron din yung mga naka-face mask pero hindi maayos yung pagkakasuot. Ganito rin ang paninindigan ng DOH. Mababa pa nila ang vaccination coverage sa ilang lugar, lalo ng booster. Kaya hindi pa napapanahong luwagan ang face mask mandate tulad ng ginawa sa Cebu province. Ayun po ay naninindigan that we maintain the wearing of masks. It's not yet optional. Alam po natin ang factors kung bakit. Dahil alam natin marami pa hong mga variants na pumapasok. Meron pa rin hong transmission kahit nasabihin natin na low risk lang tayo. May posibilidad na tumaas in the coming months. Dagdag ni Usec Ferreira, hindi kinonsulta ng Cebu Province ang DOH sa desisyong gawing optional ang pagsusuot ng face mask sa open spaces. Specifically stated in our IATF resolutions, all public and private sectors and all units under each of these government agencies, including local governments, should comply and abide with the protocols of IATF. Nilinaw din ng DOH na hindi pa naman malaki ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 partikular sa NCR. Pero hindi ibig sabihin na pwede nang maging kampante. Huwag po tayo magmadali. Dadating po tayo dyan sa punto na yan. Let's do things gradually. Ayaw natin nung nagbubukas tayo tapos biglang magsasara uli, magbubukas, magsasara. Maging mas parang mas maging sigurado tayo sa mga hakbang na gagawin natin kasi napaka-critical na nitong mga hakbang natin. Apela ng ahensya, sumunod pa rin sa minimum health protocols lalo't di pa tapos ang pandemya. Michael Delizo, ABS-CBN News.